Hello guys! Napakaraming OFW ang nagtatanong sa akin tungkol sa e-travel registration dahil nga sa bagong nakalagay na date of return. Dahil paano daw yung mga OFW na mag-forgood na sa Pilipinas o kaya naman yung mga one-way ticket lang ang dala. At yung iba naman ay red QR code ang nakukuha nila. So, susolusyonan natin yan sa video na ito. At ang i-re-register natin ngayon is e-travel arrival card pauwi sa Pilipinas. Gumawa ako ng panibagong registration ng e-travel arrival card pauwi sa Pilipinas para mas maipaliwanag ko sa inyo. At take note guys na ang e-travel registration pauwi man sa Pilipinas or pabalik sa ibang bansa ay 3 days before ng flight nyo. Kahit anong araw guys, basta sa loob ng 3 days before ng flight nyo, pauwi sa Pilipinas or pabalik sa ibang bansa. At take note ulit guys na ang e-travel registration ay 100% free. Meaning ay wala kayong kahit anumang babayaran. So kapag humihingi ng bayad kapag nagre-register kayo sa e-travel, ay meaning ay nasa maling link kayo or scam na link ang napasukan nyo. So kagaya ng palagi kong ginagawa ay ilalagay ko na lang yung tamang link sa description ng video na ito para hindi na kayo magkamali at para hindi na kayo mabiktima ng scam na link. So para makapag-register kayo sa e-travel ay pupunta kayo sa website ng etravel.gov.ph. Pero kagaya nga na sinabi ko ay ilalagay ko na yung tamang link sa description ng video na ito para hindi na kayo magkamali at para hindi na kayo mapunta sa scam na link. At habang nagre-register guys sa e-travel ay sasagutin ko na rin ang madalas na katanungan ng mga kapwa natin OFW. At after nyo mapasok yung link ay eto yung lalabas. Mamimili kayo dyan kung Philippine passport holder kayo or foreign passport holder. Take note guys na kapag pauwi sa Pilipinas or papunta sa Pilipinas ay required mag-register sa e-travel arrival card lahat ng pupunta sa Pilipinas, mapa-foreigner man or Filipino, mapa-bata man or matanda. Pero guys, kapag pabalik na sa ibang bansa ay exempted na sa pag-register sa e-travel departure card ang mga foreigner at pati yung mga Filipino na foreign passport holder. What? Pero required lahat guys ng Philippine passport holder kahit yung mga naka-dual citizen basta gumagamit ng Philippine passport. Mapabata man or matanda, required mag-register sa e-travel departure card basta Philippine passport holder. Then, ilalagay nyo na ngayon ang inyong citizenship. Dati, wala naman sa unahan itong citizenship pero ngayon ay meron na. And after that, ilalagay nyo na ngayon ang travel type. Ang ilalagay nyo is arrival entering the Philippines dahil e-travel arrival card ang i-re-register natin pauwi sa Pilipinas. At dyan naman sa transportation type, ang pipiliin nyo is air. At dyan naman sa date of arrival is ilalagay nyo dyan yung date ng arrival nyo sa Pilipinas or yung lapag nyo sa Pilipinas na makikita nyo sa inyong ticket. At ilalagay nyo na ngayon guys ang inyong email address 2 beses. Pero guys, sa mga hindi nakakapag-proceed dahil sa email address ay gumamit kayo ng ibang email address or subukan nyo gumamit ng ibang email address o kaya naman ng ibang mobile. Dahil guys, napakarami na naka-experience nito at ganun lang din ang ginawa nila at nakakuha naman sila ng e-travel arrival card QR code at naging okay naman ang registration nila. Then, i-click nyo ang small box, then click yes, I agree. Nga pala guys, kapag na-cancel yung flight nyo or na-rebook kayo at may bago kayong flight date, ay i-update nyo lang yung existing record nyo dyan sa baba. Pero guys, kung nawala nyo naman yung lumang QR code nyo na nandun makikita ang reference number, ay pwede naman kayo gumawa ng panibagong registration. Okay lang naman din yun guys at wala kayong magiging problema. So after that, i-click nyo na yan, continue at lalabas ito. Ang e-travel step 1, ang personal profile. Then ilalagay nyo na ngayon ang inyong full name. At dyan naman sa suffix, kung wala naman ay iwanan nyo lang yang naka-blank. Then ilalagay nyo na ngayon ang inyong passport number, kasarian, citizenship at country of birth. Dyan naman sa occupation is ilalagay nyo yung category ng trabaho nyo. Pero yung mga nagtatanong na nag-tourist lang sa ibang bansa na walang trabaho is ang ilalagay nyo dyan is unemployed. Pero sa mga OFW may pagpipili kayo dyan kung professional, worker or domestic helper. So mamimili kayo dyan kung ano yung category ng trabaho nyo sa ibang bansa. At dyan naman sa contact number, pwede nyo ilagay yung number nyo sa ibang bansa. O kaya naman kung wala ay pwede nyo rin ilagay ang number na kamag-anak nyo sa Pilipinas. And after that, click next. Then lalabas ito, e-travel step 2, ang permanent country of residence, country Philippines. Pero guys, kapag permanent residency kayo sa ibang bansa, is yung address sa ibang bansa at yung bansa kung saan kayo nakatira ang ilalagay nyo. Dahil ilalagay nyo naman ang destination upon arrival nyo mamaya.
Then, ilalagay nyo na ngayon ang inyong province, municipality, barangay, at house number. At dyan naman sa address line 2, iwanan nyo lang yan, naka-blank. And after that, click next. Then, lalabas ito, e-travel step 3, travel details, Philippine arrival. So, ilalagay nyo na ngayon ang inyong date of arrival, pero nalagay nyo na siya kanina, kaya automatic na siyang nandyan. Country of origin, ito yung bansa kung saan kayo original manggagaling, or kung saang bansa kayo nagtatrabaho. Kahit pa guys, may connecting flight kayo, is yung country of origin nyo kung saan kayo manggagaling ang ilalagay nyo. Are you an OFW? Click yes kung isa kang OFW. Click no naman kung isa kang permanent residency sa ibang bansa or nag-tourist lang. Dahil guys, kapag clinic mo yung no ay hindi nalalabas yung OFW classification dahil para lang naman ito sa mga OFW. OFW classification, para sa mga OFW, ilalagay mo kung land-based ang trabaho mo or sea-based na nagtatrabaho sa barko. Purpose of travel, eto na tayo guys sa mga problema ng mga OFW na tinatanong sa akin. Dahil nga may lumalabas na date of return. So kapag mag-for-good na kayo guys sa Pilipinas, ang pipiliin nyo is returning resident. Dahil kapag pinili nyo ang returning resident ay wala nang lalabas dyan na returning date. Pero sa mga OFW naman na one-way ticket lang ang dala na babalik pa rin sa ibang bansa, is ilalagay nyo is holiday or vacation. At dyan naman sa returning date, dahil kailangan nyo maglagay dyan ang date, ay ilalagay nyo dyan is yung estimated date ng pabalik nyo sa ibang bansa. Kahit wala pa kayong ticket, pabalik. Okay lang naman yan guys, dahil ang mahalaga dito ay makakuha kayo ng e-travel arrival card QR code. At dito naman sa traveler type, ang ilalagay nyo is aircraft passenger. At dyan naman sa name of airlines, ilalagay nyo yung name ng airlines nyo. Pero dito naman sa flight number, just in case man walang lumabas sa flight number nyo, ay pwede nyo yung i-click na special flight. At lalagyan nyo lang ng 4 na 0 para mag-proceed ito. Dahil guys, may mga airlines na hindi lumalabas ang mga flight number, kaya yun ang choice na pwede nyo gawin, dahil ang mahalaga nga dito ay makakuha kayo ng e-travel arrival card QR code. Dahil lalong-lalo na dito sa UAE guys na hinahanap ang e-travel arrival card QR code kapag nasa Emirates kayo. Airport of arrival, ilalagay nyo guys yung unang airport na lalapagan nyo sa Pilipinas galing sa international flight. Hindi kasama dito ang local flight or domestic flight sa Pilipinas. At dyan naman sa seat number, iwanan nyo lang yan naka-blank and after that, click next. Nandito na tayo sa e-travel step 4, ang inyong destination upon arrival. Kung pareho lang naman guys ang destination upon arrival nyo, is i-click nyo yung residence at yung small box sa gilid, dahil automatic nang lalabas dyan yung address na pupuntahan nyo. At dyan naman sa number or sa contact number, pwede nyo ilagay ang contact number ng kamag-anak nyo sa Pilipinas and after that, click next. At andito na tayo sa e-travel step 5. At pareho lang din ang naka-note guys na simula July 22, 2023 ay hindi na requirements ang PCR test o kaya naman ang vaccine certificate pa uwi sa Pilipinas kahit anuman ang vaccination status nyo, dahil nga inalis na ang public health emergency sa Pilipinas. At dito naman sa country visited in last 30 days, iwanan nyo lang yang naka-blank and i-click nyo lang yang dalawang no sa baba and after that, click next. At lalabas itong summary. So, i-double check nyo lang guys kapag tama ang mga information nyo. And kapag tama naman, i-scroll nyo lang at i-click nyo yung submit. At lalabas na ito. Congratulations! Kasunod na nito ang inyong e-travel arrival card, green QR code, at ready to go na kayo. Sa mga OFW pala guys na nakakuha ng red QR code, ay subukan nyo ulit mag-register pero gumamit kayo ng ibang email address o kaya naman ng ibang mobile or device. Dahil dapat green QR code na ang makukuha nyo, dahil nga inalis na ang public health emergency sa Pilipinas at hindi na requirements ang PCR test o kaya naman ang vaccine certificate. Tungkol naman sa mga latest requirements pa uwi sa Pilipinas at pabalik sa ibang bansa, ay ilalagay ko yung video link sa description ng video na ito para mapanood nyo. So ayun guys, sana may nakuha kayong idea at sana nakatulong ang video na ito sa inyo. At sa mga hindi pa dyan nakasubscribe sa channel ko, please don't forget to subscribe my YouTube channel and please click the notification bell para lagi kang updated sa mga upcoming videos na gagawin ko tungkol sa mga updates sa ating mga OFW. Mula dito sa Dubai, maraming salamat. See you next time!